Hello po! Welcome back to my tutorial YouTube channel. Today gagawa tayo ng masarap na Yema cake. So ito na yung mga ingredient niya. For our Yema frosting, we need 5 egg yolks. Lagyan na natin sa ating bowl. Mix natin. Then lagyan natin ng 1 cup evap. Then mix ulit. Then lagyan natin ng 1 tablespoon na cornstarch. So ito guys yung pampalapot ng ating Yema frosting. So halo-halo lang. Yan. Halo-halo lang natin. So ganda yung medyo pakanta-kanta rin. And then lalagyan natin ng 1 can ng condensed milk. So, maraming brand ng condensed. So, paala na kayong mamili. Mix. Haluin natin. And then, ito guys ay lulutuin natin ng over medium heat until na mag-thicken. So, lutuin na natin. So, lutuin lang natin yung ating Yema frosting until mag-thickens. So, palalaputin lang natin. So guys, after mga 5 minutes, nag-thicken na yung ating ano, no? Ayan, no? So, pahangoy na natin. Ayan o. Hangoy na natin para completely full na yung ating Yema frosting. So, ilagay muna natin sa bowl yung ano para completely na mag-cool down yung ano ating Yema frosting. So, set aside muna natin siya. So, while waiting na lumamig yung ating Yema frosting, gagawa na tayo ng sponge cake. So, kailangan natin ng 4 egg yolks. So, lagyan na natin sa bowl. Add tayo ng 1/3 cup sugar. Add tayo ng 1/3 cup ng oil. Then, mag-add tayo ng 1/3 cup ng evap. So, halo-halo lang. Then, maglalagay na tayo ng 1 cup ng all-purpose flour. So, kailangan yung all-purpose flour ay i-mesh natin. Gamitan natin ng salain natin para hindi mag-lumps yung ating flour. So, maglalagay na tayo ng 1 cup all-purpose flour. Then mag-add din tayo ng 1/2 tablespoon ng baking powder. And 1/4 teaspoon ng salt. So guys, pagka na-mix na natin maigi, set aside lang natin muna ito. So lalabas pa yan pagka nahaluan natin ng meringue.
magagawa muna tayo ng meringue. For sa ating meringue, kailangan natin ng 4 egg whites. Lalagay ko na sa ating bowl. Nagbubuo na ako, pwede na. So, ihalo na natin to. Guys, ihalo na natin yung ating meringue sa ating butter. So, maglalagay lang ako ng konti. Haloin natin. Magdadagdag ulit ako. Gagamit na ako ng spatula, yung gagamitin nating halo ay cut and fold. Guys, okay na yung ating butter. Lalagay na natin sa molde. May pan dito. Guys, medyo tataktak natin ng konti para medyo mawala-wala yung bula. Then, lulutuin na natin siya. I-bake natin siya ng 160 degree. At isang oras yun. Okay, so i-open na natin yung ating cake. So guys, ito na yung ating ito yung sponge cake natin, yung yan. So after 40 minutes, hindi na natin na 60 minutes kasi medyo nag-brown na siya. So lalagay na natin sa dun sa lagayan ng cake natin. Tara, lagay na natin. Guys, ito na yung ating sponge cake. So tatab na natin. Oh. Guys, ito na yung cake natin, yung sponge cake. So, hinati lang natin siya sa gitna. So, lalagyan natin siya ng palaman. Pinaka-yema niya sa ibabaw. So, lagyan lang natin sa gitna.
lalagay na natin yung ating malawang ano. Guys, ito na yung natapos natin na yema cake. So, titikman na natin. Kukuha lang tayo ng okay, titikman na natin yung ating yema cake. Sarap. Lasa yung yema. Sarap. So guys, kung mayroon kayong bagong natutunan sa video na ito, please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you po. Ingat. God bless po. So if you like this video, please subscribe and like, and comment and share.